Magaka Magkakaproblema ho sa, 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 sinasabing pagpapatupad. Sa implementasyon, magka sa, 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 sinasabing ito'y programa at proyekto at yung mga hakbang o aksyon na ginagawa. Kung paano ho pinatutupad, nagiging problema mga bossing. At uh, yung mga police natin, kung ako magsasulit unfiltered, mukhang kulang ata sa mga pangunahing lansangan. I'm sorry, kaibigan ko si General Aliazar kanina at nakausap natin, sinasabi niya kanina, uh, minobodify nila, kino-convert nila yung simplified security protocols on the ground. Kasi nagiging komplikado yung interpretasyon. Halimbawa, darating yung produkto, darating yung truck sa mga pang mga expressway, haharangin ngayon. Bakit hinaharang? Hinaharang mga boss kasi sinasabi ni General Aliazar, ay e, yung mga produkto, pasok yan. O ngayon, may dalang mga produkto niyan, may dalang mga dilata, may dalang pagkain derecho sa papasok ng Metro Manila. Ang problema, Ben, sabi niya kanina sa ere, eh yung taong nagmamaneho, Ay eh may protocol din silang sinusunod sa DOH na dapat ligtas kasi baka sila lang carrier ng virus. Pag sila ang carrier ng virus, maaari mga dilata yan, eh baka ng pagpasok, makakadagdag sila kaya medyo nababagal, nababagalan ng konte, Ngayon, ganoon. Ngayon, eh, ito lang ho ang aking sasabihin. sabihin, eh, simple lang ho yun, na modify medyo na naaayos naman. Ayaw ho kong sabihin na eto na naman si Ventulfo, ang bibig niya parang diarrhea and the mouth. Hindi po. Eh so what? Eh, call me diarrhea and the mouth as long as magsasabi ako ng totoo. Mga boss, kaya ako sinasabi to sa inyo kasi piniprevent lang daw ho ng ating PNP. Papasok sa sinasabing mga borders na yan. Na maaari, yung mga tao, hindi ho yung kargamento. Pero yung kargamento, dinadala ng tao. Naloko na. So ano ba talaga? Parang, ano ba nauna? Manok o itlog? Sige nga, piloso po ng konti, hindi ba? Eh, pero ingatan ho natin yung nagdadala ng mga produkto. Kung ako ang tatanungin ninyo, safe ba kumuha ng mga grab food na yan? Safe ba? Kumuha na magde-deliver. Kumusta na sa restaurant? Yung nangangasiwa yan. Papano? Nakakasiguro ba tayo? Sila ba'y tinitingnan din? Sila ba'y tinitingnan na positibo or negatibo? Papano kung sila nagpe-prepare ng pagkain ninyo? Nalaw na, prepare your phone food! Kasi kung hindi, eh baka naman, tingnan na ako ho, magsasabi lang, practical lang huto mga bossing. Now, ngayon, kung ganito hong sitwasyon, kami ho nagsasalita, na, depende, unfiltered, pero hindi ho kami tumutulig sa na basta na lang nagsasalita para makapag social media. Hindi ho namin trabaho. Sikat na ho ako eh. Hindi ko na dapat pasisikatin. Nagsiservisyo ho tayo. Unfiltered. Tamaan kung sino tatamaan. Wala akong pakialam. Walang masama magsabi ng katotohanan. Kung ang katotohanan ay masakit, eh ba'y talagang ganun? Kung naman ho ako nagsasalita na ganito, wag ko kayo magagalit sa akin. Kung magalit man ho kayo sa akin, ala akong pakialam. So, F what? So ngayon, ang para sa akin ngayon, whether you like me or not, if you don't like me, then unfollow me. If you don't like me, don't, don't watch me. As long as may makikinig sa akin, hindi ako titigil. May mga iba kasi nagbibigay ho ng mga balita, ng mga rumor mongering. Uy, makukulangan ang supply ng pagkain natin. Magpapanik ng mga tao. Uy, yung ating ano, may mga state department. Uy, mga ganito, ganyan. Huwag ko kayo magpapaniwala dyan. Sapat hong supply natin sapat ho yung pera natin. Nanggagaling na ho sa gobyerno yan. Ang implementasyon ay inaayos lang. So, huwag ho kayong mag-aalala. Mga bossing, isa pa. Marami yung tumatawag sa akin. At yung mga tawag tumatawag sa akin, mga kilalang tao rin. At yung mga tumatawag din sa nakaka, nakakausap ko, this time, social distancing, telepono lang, ang sinasabi nila, nahihirapan pagpapatupad din. Siguro, Ben, eh, Pabor kami kung martial law. Medyo mabigat ng usapan, huto, unfiltered na huto. Pabor kami kung magma-martial law. Kasi ang kalaban dito, hindi tao, hindi komunista, hindi mga terorista, hindi. Ang terorist, mga ter mga ISIS nga, takot sa sa virus eh. Ano sinabi ng ISIS? Huwag puntahan yung mga bansang <clears throat> afektado ng sinasabing virus. Takot sila. O ISIS na yan eh iwasan yung mga bansang afektado na. Oh. <laughs> kita nyo. Ano? Ay ah, yung mga yung mga kusino si iwasan natin yung mga bansa kasi wala tayong laban diyan kung virus ang pag-uusapan, yung, pag yung pagigihilan. Ay she's, ay, ay, kung NPA kahit sila takot din. Kaya kung ano, kung at this point in time, bakit tayo matatakot sa tao? Matakot tayo sa virus. Kaya ang sinasabi ng iba, Ben, mas maganda siguro sabihin sa programa mo, E eh kung mag-martial i-martial law. easy, easy, easy. Kayo ba yung mga ganong, ganong salita na parang mas maganda pa kasi kung martial lo, para mapatupad lang, okay yan. Abay, sige. Ah, abay, ako hoy. Eh, wala akong sinasabi rito. Kung, nag kung medyo nahihirapan sa implementasyon, kinakal, bring in the military, sabi nila, hindi po ako. Kung talaga matigas na ulo, bring in the military, show the presence of the military para na sa ganon, may isa ayos mailagay sa tama yung mga bagay na dapat ilagay sa tama. Kasi hindi ho kalaban dito yung mga oposisyon, hindi kalaban dito yung mga mga dissident, yung mga dissident group, hindi kalaban NPA, hindi kalaban ng Abu Sayyaf, hindi kalaban ng ISIS. Iba hong kalaban dito, virus. ISIS na nga mismo. Takot. <laughs> Advisory nila, huwag pumunta sa mga bansang apektado ng virus. Baka maubos tayo. Kaya i, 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 iwasan yung mga bansang may virus. Hindi safe tayo sa kanila. Yung e, mga NPA, matatakot din yan. Alam naman natin yung mga kaka dyan, na kaibigan natin kayo dyan. Alam ko, kilala, kilala ko kay iba dyan. Okay lang sa akin, saludo ako sa inyo. May pinaglalaban kayo. Kaya at this point in time, makipagtulungan na rin kayo. Ngayon, mga boss, kung bakit natin sinasabi ito, very simple lang. Yung pananawagan ng ibang martial law, this is not the time, pero kaya lang tumitingin. Every day, every day, gumagawa ng hakbang ating pamahalaan, hindi perpekto. Every day nakikita ko, nagsusumika po sila, nagmi meeting po sila. Every day nagbabago, depende sa takbo ng sitwasyon. Kaya, flexible po tayo rito. Tayo ba'y aabot pa sa malalang sitwasyon? Depende po yan. Kapag hindi na kontrol kapag mga tao pasaway, kapag mga taong nagtutupada pa mga potok sa buhong pendeho kayo, Abay, nagtutupada pa. Ay dapat siguro sa inyo, pinaglalatig. mga anak, pinalalaro sila lang sa at nakikita ng mga barangay. Hindi mo makita mga barangay kasi takot din sila sa virus. Eto na, naloko na. Kaya ngayon mga boss, tuturuan ho namin kayo. No? Pwede ho kayo magsumbong sa panahon ng krisis. Pwede ho kayo magsumbong sa DILG. Pwede kayo magsumbong sa mga hotline ng Pangulo. Kaya lang, Init na init na. Baka, ma, baka masunog na yung linya ng sumbong sa amin. Very simple. Just go to us and you can talk to us and you can send us the message kung anong gusto nyo and we will talk with you and we will do a virtual sumbong sa kabilang linya, sa kabilang screen kayo, sa cellphone, ganito. Face up po tayo, sabihin nyo sa amin. Tapos, poprotektahan namin ng mukha ninyo. Hindi namin papakita. Pero yung sumbong ni may namin kasi totoo. Pero, tandaan, ibaho pag ako'y kausap nyo. Hindi ho mabibitag kayo kung kayo ho'y nagsisinungaling. Huwag niyo akong susubukan na gagamitin yung aking, yung aking uh, yung galing sa pag-a-analyze ng tao kung nagsusubukan o hindi. Mahalaga ho sa akin, makakaabot ho. Kaya tutulong ho tayo, hindi ho tayo bira ng bira dito, hindi, tira ng tira. Eh para sa iba, gusto magpasikat. Eh isikat na ho ako eh. Hindi ko na dapat ipasikat sarili ko. Ang punto natin dito, simple, eh. pwede ho kayo magsumbong sa mga bagay na nakikita niyo sa lugar ninyo. Mismong DILG nagsabi, picture ninyo mga barangay ninyo kung malaki ng luslus niya, hindi na makalakad. Yung iba iika-ika dahil narayuma, di mag... mag uh, kung anong gagamitin niyo yung, yung, iba sa inyo, matanda na, ano, di ba? Kung minsan mga gurang na. Alam ko na intindihan ko, yan ang problema, above 60, 65, 70, sus Mariosep, Josep, takot na lumabas. Ah, ganun. Eh, malas nyo yun. Tumakbo kayong pagka ganyan. Pagkatas wala kayong wala kayong bayag lumabas. Natatakot kayo. Baka matigok kayo. Pasensyahan na tayo rito. O, oh, supplement. Doble-doble. Ako magsasabi sa inyo. King Sorbal lang yan. Okay na tayo. Even though skeletal staff lang ho kami, we try to stay at the distance. Laki ho ng opisina namin. Iilan lang yung tao. Uh, yung ginagawa ng pagsiservisyo ng mga tauhan ho namin, huwag niyo hong, kumbaga, Uh, gamitin niyo na ho, ito yung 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 serbisyo ho namin, libre naman ho. Magsabi lang ho kayo ng katotohanan. Isumbong yung mga natutulog sa pansitan. Isumbong kung pinatutupad yung sistema na gusto mangyari ng national government. Pangalanan kung sinong pangalanan kaya lang importante yung pangalan ninyo, mapapakita nyo ng ebidensya na meron kayong patunay na hindi talaga nagsiservisyo. Yung mga natutulog sa pansitan, pukaw na mo! Gisingin ho natin. Ganun lang kasimple. Simple lang ho ang ating sasabihin. Magsabi lang ng katotohanan, makipagtulungan. Huwag ho kayong kumontra, huwag kayong pasaway. Huwag kayong kontrapelo. Lahat ang ginagawa ng ating pamahalaan para sa bayan. Hindi ho ako parang mouthpiece dito. Hindi po ako sa pamahalaan. Naniniwala po ako ng labanan ho ito. Mananalo lang ho tayo dahil nangunguna ang gobyerno. Siguro pag ang gobyerno natin natutulog na sa pansitan as in the national government, isa ho ko nasasaltik tayo, isa ho kong bibira. Pero hindi ho eh. Ginagawa ho nila pag pag iimplementa sa ibaba iba naman ang ginagawa ng iba. Kontra pa ng kontra yung iba. So, Mario wala na ho tayong oras. Kami na papasalamat. We'll see you next week. Arios. Ben Tulfo